Kuya, pwede makipagkaibigan sa'yo, kuya? Mabait naman akong tao eh. Bakit? Pwede makipagkaibigan. Anong... Kanina po lang kitang sinusundan, doon pa lang sa Jollibee. Hindi mo nakaabot doon. Ay, hindi ka nakaabot doon? Ang gwapo mo kasi, kaya sinusundan kita. Uy, bakla ka? Oo, bakla. Nabuang na. Bahala ka sa buhay mo. Kuya, salamat. Pasensya na po talaga. God bless. Sorry na talaga. God bless, kuya. Hi po, kuya. Pwede makipagkaibigan? God bless mo, kuya. Limon dong, 15 rin. Magkano sa kalamansi, kuya? Ha? Magkano dyan? Barato lang kayo. Ilan pala yung bilhin mo? Sa kilo? Ay, kuya, pwede makisuyo. Pwede hawakan mo na itlog ko. Saglit lang. Mamimili ako, tapos ikaw hawakan mo itlog ko. Nice. Hawakan mo itlog ko. Saglit lang kasi mamimili ako ng mga good quality ng mga kalamansi. Pwede ba yan? Saan yung itlog mo? Alam mo na yon. Yung itlog. Hindi ka pa nakahawak ng itlog? Hindi ba? Hindi ka nakakain ng itlog? Nagkakain na. Ilang itlog? Sa isang kain, ilang itlog kinain mo? Sa isang araw? Oo. Gabi yun. Dapat kainin gabi. Hindi pwede yung maaraw. Saan yung itlog? Ito. Wait lang, kuya. Mamimili ako ng kalamansi. Matamis ba ito, kuya? Masin. Tingala mo. Uy, nandito na ako. Alfredo? Saan sir? Alfredo? Alfredo, nadili sir. Ay, gusto ko lang sana makipagkaibigan, sir. Alfredo, di mo siya Fredo. Ano pangalan mo, sir? Richard. Gusto ko lang makipagkaibigan, sir. So, ano? Ano? Ano pangalan mo? Regino. Jan. Pwede ka ba mamaya, sir? Dili. Dili sir eh. Duty mo. Pero pwede makipagkaibigan sa'yo, sir. Oo, pero man. Pwede mahinga yung number mo? Ha? Oo. Sure? Ay, sir, baka nakaabala ako sa'yo, ha? Sorry, sir, ha? Pasensya na. God bless. Saan niya sir? Buwan sa... Ay, Nanay, magkuhan mo business o sa ba? hindi, sir. Kating-kating na kasi yung puwit ko, sir. Kailangan ng ma-injikan, sir. Bakit? Bakit ka natawa? Kirawan. Wala. Never mind. Hindi ka ba pumapato sa mga kagaya namin? Wala. Bakit? Di mo patulog. Yours kay nanong kay Cortagot. No way. Sasakyan, ayaw mo? Dili. Yung tatlong gulong na Ferrari, ayaw mo doon? Sige, sir, salamat. Pasensya na talaga. God bless. God bless.
Yohon mga ka-dwarf, maraming salamat sa palaging pagsubaybay ng aming munting channel. At sa mga bago pa lang napadpad dito sa aming munting channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated may bago kaming upload na video. So ngayon magsha-shoutout tayo ng mga viewers natin na nagpa-shoutout. Unang-una kay Boss Amo at kay RV Rivera at sa kay Nick and Donna ng Alcoroque family. At kung gusto nyong manood ng mga prank video sa ibang channel, ay huwag kalimutang bisitahin ang The Bruce PH. At kay Motochoy, nagtitrail po siya sa Davao City. So ayun lang, kita-kits sa susunod na episode. Let's go!